Ano po siya? Morning mga ma'am. Sorry, relive tayo. Nawala. Wala ba? Sumusunod Wala pala pa. siya. Yung ating ano. Sorry, nawala. Dalawa yung huling nakuha ni Ate Hazel na dagdag. Oo. Tapos, lagi kay binata mata. Ang ganap dito sa farm. Ang ginagawa siya. Ang nalagay ko pala ano, Mar tsaka Arlene. Ano lang ba ito? Mar at tsaka Arlene yung huli. Mali. Kaya nga nilagay nga sa Yun sulatan. nga, Kaya pinalitan ko. Sabi ko, palitan ko na lang mo. Ito ba Ate Hazel? Bigay ko kay Daddy Alex ha. Sa kanya ko na ibilin. Para bigay mo kay MJ Vlog. Nara, Opolo, live vlog. Tama ba? Kalani, gamay. Ilan ba? Dalawa lang ata. Ilang tako na. Dagos ko. Ayaw niya yan. Ha? Ayaw niya. Nanay Julie. Kanina pa ito mga ako. Ito maganda ito dito. Dalawa. Ano? Kasi Slide, ganun Sino naman to si slide. Ringo? Sino to si Bating? Ha? Bating ba? Wow, sige, kapuli mo. Ano sila dito mabenta? SS na lang daw. 100 na yung isa, sorry. Ano yung kasito? Ito maganda to eh. Kaya ano yan, kay Mama ang dentista mo. Ito. LGBT to the Wala to kay Atian. Nadali kayo sa mga. Kunti lang naman natin. Sino yan din? Dance. Pak mag-rubber yes yan si palit of money. Sa palit. Punta muna ako ng ano, ng Leyte. Dito yan, kay Ate Hazel. Ito, yung dalawa. Ito na lang natin sa tingnan mo. Hmm? Kung marami ka pa yung coat ba? Ay, nilita, mga nakontrol ko. Oo, dito yan. Okay na lang. Ito na lang yung t-shirt mo. Anong kulay mo na din natin yung nakita ko? Subukan ko magpagawa ng black. Kasi iba kasi pwede ko. Iba yung presyo kasi yan. Pag colored. Yung black kasi te, yung medyo chubby, nakakapayat niya. Yes, Kati Beloria. Ohio.
Ate Hazel. Bali, apat na siya. Isa na lang. Yung medyo isa na lang. Sa team ko yun. Yung ganyan sa'yo, diba? Yung isa pinabigay na kay bibigay niya. Ay, hindi natin Lindian. Pinabigay na kay bibigay. Hi, Ate V. Kamusta ang vacation? Ate Hazel to? Okay, Ate Hazel. Good morning. Gawin mo ng 5 lahat, ma'am. Ha? 5 na daw lahat. 4 na lang tong ano, yun yung design niya, yung pink, yung may hinaguan or SCR. Bali, 6 na. Kasi gusto niya. Ano tira? Hindi, lahat. Kay Ate Hazel. Bali, 8 lahat. 8 lahat eh. Ano yung mga dito? Simple ko rin. Hala pa. Ha? Okay daw, 6. Thank you. Bali, 8 lahat, Ate Hazel. Lima ka kilo? Ako na po. Ayan. Ilan daw ang pupunta kay Jen? Ilan daw pupunta kay Jen? Sabi ni Hazel. Ilan na pupunta daw kay Jen? Sabi niya. Anong? Ito ano? Kaya mo na lang ako, Ate Hazel. Hindi ko mag-gets. Ayan, look at the view. Man, 2 kilo akong kuha. Ano oras natin? Bumay. Tignan natin yung ano. Tignan na natin yung farm. Hi, Miss Irma.
Ayan na po, sinisemento na po. Yung apakang papunta dito sa waiting shed. Pakishare naman yung live natin mga moms. And please, don't skip the ads. You can please click the ads if you want. So mataas ang araw ngayon kaya nakapagsimento sila. Oh, may bago na naman silang tinatayo dito. Good morning, Foreman. Bakit may poste? Ayan. Ganda. Gusto mo pa? Foreman, ano to? Waiting. Parang waiting siya din? Parang ganun din. Tapos gagawan niya ng ano, sa ano. Diba? Hindi pa natatapos yung friend ko. Hanggat marami siyang naiisip, gagawin niya talaga. Ay, di aalisin to. Budi na na. Manghilabot ka din sa work. Ba't di ka raw pumasok? Maraming nakamiss sa'yo. Tulo, kamay. Kamay na kayo, manong 1 inch, 2 inch pa. Ano, ang tulo lang niya. Dili atong tulo, kay payong mata dito. Uy, entrance na. Dili na tatulo ah. Tulo ang ano, kawayan naman ang Ay, ano. ito gamay. Ako lagi tuloy ka. Kita mo sa... Jaya, kapaspas yung anak na nga. Tulo, kabalikan niya na yun. Nasa ko nagkakaroon ng kita niya. Yung jori ako sa ina, pero yung puro karoon, ako aga po. Thank you. Hi, Papa Arthur. Oo. Magkakaroon siya ng bagong bubong. So, ayun mga naghahakot mo Ano po ngayon. diyang kawayan, dito bila tulo. Pero ano ba? Pero yapon, katulad. Hindi ko kawayan. Nanipis ba tama lang? Ano ang tulo? Ano aman sa ito pa? Hindi, asang highway. Mugi nga tubang, ha? Ano ba? Asang highway, mugi tubang. Hi, Kerjan Beron ng UAE. Gani dini ana ni sa diri ana. Dito ang tulo. Katulad sa dito ana dito tulo. Tulo, di na tulo. Ayan na siya, dito ang Kani tulo. dito tulo. Katulad sa dito tulo. Ay, okay yan na. Tulo. Dito ang tulo. Kawayan, hindi mo kana ha. Ala ka? Ay, magpalabi ka tagawayan. Maman yan yung isa ko itong gatot. Oo, araw-araw yan. Hi, Ate Jamaica Rapero. Araw-araw hanggat may maisip siya. Ang kanyang mga imahinasyon, napakarami. Yung CR tsaka yung ihawan ayun, patapos na din, ginagawa na rin po. Parang may nagtuturoso. Ang ating mga hakot boys. Thank you. Dito muna tayo, at least nasa lilim tayo. Kasi alam niyo mga moms, matagal-tagal tayo mawawala. So, mamimiss ko tong farm. Mamimiss ko yung pakikipag-chikan sa inyo sa loob ng farm. So, of course, for sure, ba-update naman kayo ng ibang mga social climbers. Pero of course, ni Brenda. Regarding sa mga changes, mga pagbabago, yan, kung may mga ililipat pa siya, gano'n. Lahat yan, gagawan. Lahat na may ganito.
Ay, instead na payong. I will be in Palumpon Leyte sa may Santiago. Yes, later, Gerald. An Porchega da El. Fatima Das Marinas. Hi, good morning. Dapat talaga rin maano na kasi magtatag-ulan yun. Nakapunta na ako doon, Maria Bonita. 2015. Unang punta ko rin. Jeline Sampani. Hello. Katbalogan Summer ka punta mo. Hindi. Palumpon Leyte, Katigolong. Hindi ako pupunta ng Katbalogan. Si Gwen. Maganda. Sana hindi siya maabuso ng mga tao. Solar din doon, di ba? Kasi yung ilaw doon, ano lang, umaga lang. Sa gabi. Ay, sa gabi meron din pala sila. Sa mga gusto mag-overnight. Marie Era Diago Madlos, good morning. Ang baba ng views. 6K na. Ano? Ito ang dalo. Oo, talaga lang. Oo naman. Ang baba ng views. Wala ano yun. Walang kasanggan. Ito talaga bigay. Liselda Rama. Ayan po, oh. Lahat ng may mga umbrella, papalitan niya ng may bubong. Lalagyan niya ng bubong. Amakan din. Parang ganyan din. Kawayan. Okay. Paano pag sumulo? Ano, may bubong? Plastic yun. Charlotte Tumelden. Maria Eda Diago Madlos. Pwede naman po. Ipapaklose nyo po ba? Private? Kung gusto nyo mag-celebrate ng birthday dito o gawin yung venue, magpabook po kayo as early as possible. Yan. Magbelta ka. Palunga ba? Palunga. Watching from the the city of Golden Friendship Cagayan, Rene Raldas. Palunga ba? Oo, lalagyan. Kasi yung... Kasi kapag umuulan, umaano yung payong. So, mabuti na yung ganyan, at least stable na siya. Kasi last time, di ba, nung inulan, ang daming nabasa ng mga bata, yung mga nagstay dito. So, yun. Sana may ganyan din kahoy dun sa amin. Parang ganyan na lang gusto ko rin i-post dun sa ano. Kasi ang ganda eh, no? Thank you, Wilma Koche, Ray Rex Remorosa. Happy birthday, Ray Rex! Ingat ka parate. Jorilyn Largo, wala pa. Wala pang kung kailan. Shoutout sa lahat ng mga taga-Marikina. Highs. Rene Ralios, yes po. Meron naman po. Mag-upload ka tapos nag-live ka. Di walang income. Alin? Si Kuya, in-upload.
Dapat din sila, ako nga nag-upload ako 1 hour, pinalagpas ko muna yan, abutin ko ng 2 hours pa ako mag-live. Kasi yung viewers mo dapat na pupunta doon para mag-engage sa mataas. Nawala kasi nagdun sa live mo. So, Pa-delete ko muna yan. sabay na kayo. Opo, lalagyan ng bubong. Yung mga kawaya lang. Maninipis lang, no? 80% hindi eh. Parang feeling ko feeling ko 50% pa lang po. Kasi alam nyo naman yung utak ni Brenda. Napakalikot ng imahinasyon. Saka sinasamantala yung araw kasi habang hindi pa umuulan, para na sa ganun, tuloy-tuloy yung yung pagsisimento, pagpapalitada ng mga daan, ang ibang gagawin. So ayan na siya, nakatayo na ng isa. Apat pala. I mean, isang cottage. Isang cottage. Basta, pero apat tapos. Sa Palumpon, Santiago. Nganong ginanglan na kanang anahan? Sa day, batang na day. Kailan nga Ate Annalyn? Kang pumanis. Chari, amulok. Meron siya ilalagay sa ibabaw. Kalmahan lang po natin. Aga maligo ah. PR. Ay, ganun, but ka manana. Princess Monique Pantohan. Happy birthday mula sa iyong mami na si Edlyn Cortez. Punta na si Annalyn Campomanes. Huwag muna. Malas mga ano. Kasi muna yung alaga ng ano mo. Best friend mo. Kasi muna yung mga aso. Aray ko. Sabihin mo kay Didong, wala namang pinagbabawal na aso na apartment. Basta magbayad lang. Bayad na. Kinamiriana kinaiayin, wala namang bayad. Hindi naman bawal ang aso eh. Magbayad ka lang 500 per head. Ano lang. Diba? Additional Kasi perwisyo yung aso eh. Puro tae, tapos ihi. Wala daw siya nahihirapan daw siya kasi wala daw siyang mahanap na apartment na pwede aso. Maraming pwede ang aso. Problema lang, dagdag bayad, di ba? Additional. Eh, yun talagang risky nun kasi hindi naman yung tao na mag-PCR ng ano eh. Normal sa CR. Oo, tsaka yung ingay pa niya. So bear with the rules. I can remember when it used to do. Regards kay Dudong. Nasa man siya. Nag-ano sila, nagbubuhat. Naghahakot sila ng mga grab. Ay, lagi dinanawan ni mo hintay dudong na po, Jig. Zane Caspe, hello. Sila? Wala sila? Giatay daw, sabi ni Ate Annalyn. Okay, si Teresa makabaw ba? Marilu Alod, hi. Swain Lil Dozy. Maligo ka sa sapa. Hindi, mamaya may alis na ako. Ayun po yung mga boys natin, no? Naghahakot sila. Ay, asan yan? Yan. Yan sila. Mamaya susundan ko sila pagpabalik na sila. Speaking of sada, hi Aya Salvador, ang Diyosa ng Barangay Addition Hills, nasuki na lahat ng mga bam-bam-bam-er. Shoutout din kay Ma'am Maria Loida Gonzalez ng Montreal, Canada. Good morning din po. Hi Sister Nancy Escote, how are you? Sana tumubo yung mga, may mga pinag-aano ko rito mga ano. Sana tumubo yung bulaklak na yun. Ang ganda pa naman. Dito sa likod ng ano. Kang Guns, ano?
kang kunsa ng ipang putol nga lubi sa bakaayo. Kilikili reveal, cloud champ. Che! Oo nga, Aya eh. Regards ko naman from Orgelio, Cebu City. Saint Casper, shoutout sa imuhang. Magpunta ka na rito para mag-unlimited lubi. Ayan, ang daming lubi sa paligid. Dabi Salazar from Canada, Rosemary Formation. Hello? Kung gusto niyo po mag-request ng buko, pwede kasi ang dami nilang buko rito. Rosemary Formation. Maria Lloyda Gonzalez. Ay, good evening na pala. I'm sorry. Good evening. Good evening. Saan ang palig ng mundo? Mga kapamilya. Kapuso. Alili Ponasaki. I think it's from Japan. KJ Asanulia ng KSA. Saan ang baby boy ni Jiggo? Na may makikita nyo pa pagbalik nila kasi naghahakot sila para sabay-sabay natin makita. Shawnee Morales Reyes ng Montreal, Canada. How I wish makarating ako dito sa Sinaguan. Basta pag nagbakasyon po kayo from pag nagbakasyon kayo dito sa Philippines, magbigay lamang po kayo ng private message sa akin and I'm willing to assist you regarding your reservation, regarding your inquiries, no? So, pwede po kayong magpa-reserve if you want. Nezi. Yan. Gusto nyo, ipa-close nyo to sa rentahan lahat ng A-house, ganun. Ohio, Nezi, good morning. Rowena Aquino. Hindi po ako mabait. Don't expect too much kasi ayoko na ngayon nababaitan kayo sa akin sa susunod na araw. Hindi na because, diba? Charot. Dahil na dyan na asa ni Dito para hindi siya problema. Rachel Villaver, saan ka po sa Leyte pupunta? Sa Palumpon. Santiago, sa Barangay Santiago, Palumpon, Leyte. Ang sayo ang baby boy, wala no. Wala na, bumitaw na si Malay Balay. So, kung hindi na siya nagre-reply, hindi ko na siya dapat kasabi. May dilig, ano na, ngayon ka na nagparamdam. Ilang araw kayo doon. May dilig. I don't know, pero kasi yung biniling ticket sa akin 29. So malamang arte-arte mo naman, bait ka naman pagtulog. Uy, naaway po ako ni Annalyn Campomanes. I-bash nyo nga yan. Si Ate Annalyn Campomanes, isa yun sa mga pinakadakilang ano namin. Dakilang booker. Isa sa mga pinakamabait at napaka-generous na booker namin yun. Oo. Nagbibigay ng mga trabaho sa mga bakla. Pwede mo apply diha og construction. Saint Caspe. I-stock nga kita. Wala ka mang muka sa profile picture. Ayan po. Nag-uusap po si foreman at yung main foreman. Engineer, architect. Ayan, na si Brenda. Together with the assistant, ayan. JBT Chadoro, mamaya na po. Malayo pa din sa amin. Late din po ako, ma'am. Si Merida late. Amanda Merida. Ay, nakuha mo na yung gift. Wow, thank you, sister. Naku, noong December pa yan. Akala ko magpapang-abot pa yan nung ano. Hindi kasi tayo nagkita ng December, di ba? Makinig tayo sa chismisan nila. Gagawan po yan ng ano, parang pinakabahay. Waiting shed na rin siya. Parang gano'n. Parang waiting shed na rin siya. So, isa rin siya sa mga magiging cottages. Gano'n. Ano, buti ma'am si wala nahawaan sa makatrabaho ng may Waragan Soras. Buti nga wala eh. Nabi sila ma'am si ingat ka, may diligay miss you. Nagdagdag ng A-house, hindi, ano, magdadagdag ng A-house, parang gagawin niya yatang 10 yan. Ewan ko ba rito? Ang laki na ng gastos ni Brandon dyan. Oo. Eh di mas mataas na po ang bayad. Ganun na nga, Michelle Maral. Ewan ko, siya pa rin naman magdi-design. Alam nyo, kung tutuusin, kasi itong si Brenda, bawa yan, pinalagay niya ng tubo.
hindi niya rin alam kung paano yung magiging singilan. Kasi pag maningil siya ng mahal, baka wala ng baka wala ng mag-rent kasi baka mamahalan na. I don't know. Depende. Baka mag 200 siguro. B-house naman sabihin mo, sa bagay, yung pang brand damages. O kaya Bona house na, kasi yung A house, ana-ana house, mag-ana-ana, ganon. So yung B house, Bona house, ganon. Mas maganda, mas madaming pupunta. Joy sabi, baka katulad ng iba kong bago lang, maraming tao. Baka mag-live naman yung sana, mukha naman yung Aloha Dandan, wag na po magsabi ng masasakit na salita. Masaya po yung live natin ngayon. Huwag na po natin lagyan ng mga negatibong comment po mula sa iba namin mga kasama. Try to understand Yaya and Amanda kasi iba yung meron sila. Ngayon kung hindi nyo po sila maintindihan na tayo sa kanila, better yet, wag na lang po ninyo po doon. Dapat ipod na lang siya man. JBT Teodoro, yan ang gusto niya. Diyan siya masaya Hi, Ate Aina, Linrel Atoy, JBT. Ilang araw po kayo doon? 29 ako, hanggang 29 ako doon. Saan naman na makabawi si Madam? Clap House. Sasabay ako kay Mia. Kapag naaprubahan na yung sasakyan niya, yun, dadali namin yung sasakyan niya from Manila, papunta rito. Nerasol Makaraig, hello. Joy sabi, tama. Kung hindi nyo gusto yung ibang okay lang, huwag na lang tayo ng salita na against me. Yes, uwi rin ako ng Manila. Madeline Gabad. Sobra paganda ng Queen Pink. Si Marian po ba? Uwi daw siya, 26 yata. Gerger House na. Nyerbam House, gano'n. Parang mas gusto ko yung Nyerbam House. Ikaw lang aalis. So, magkasama kami ni Gwen, doon na kami sa port magkikita mamaya. Yung kaibigan kong oso, yung balik ko yung braso, may amoy yung bibig, alam mo yun. Maayong buntag, pamilido. Yung aking Jean Benaventura, hello. Asan mo sila? Hindi ko napansin yung ito. Saan bang address ng hinaguan? Nasa Google na po siya. Nasa Google Map. Grabe ka kay Gwen. O, sige nga. Ikaw nga mag-describe. Analing kang pumanes kay Gwen. Sige nga. Jorin Fiel. Sige nga, ikaw nga mag-describe kay Gwen. Paano mo siya di-describe? Fritzy Bell, Garlit Jukino ng Bohol. Hello! Watching from Korea, Ruth Hidayat. Annyeonghaseyo, Queen Pinky. Bars Bot. If hindi gusto, yung pinaulisin ko lang. Bernadette Oghayon ng hello sa inyo. Bahayan Ganot Jerry. Huwag naman ma'am, sakit para kay Gwen mo tanding niyo. O, diba? Isa ka pa. Shoutout sa mga taga Surigao. Jatagon, Yanga, Surigao del Sur. Bahayan Jerry, hello. Tapos naman sa medyo si Amanda. Watching from Manila, Kent Van. May Collins ng Toronto. Hi. Ingat sa bayan, ma'am. Maalo ng dagat down there due to storm eddy. Oo nga daw po, Ate Aina. Ate Aina. Pang ko lang. Pang chicha ko sa dagat. Ay, sa dagat. Sa barko. Pabati na po ang family ko from Pangasinan ay Manila. Grace po from Kansas, USA. Uy, I'm from Pangasinan. Hi sa mga kababayan ko sa Pangasinan. I'm from mama ko is from Mangaldan and my dad is from Labrador. Sa kaya masasal para magkakasama sa lalaki. Huwag may issue sa buwan. Sila Pinote. O, tama na yan. Nasabi na natin yung natin. CB Marbs, ayan. Ana, Jill. Lagot ka kay Gwen. Bahala siya dyan. Ate Annalyn, hindi mo, i-comment mo. Sige, ikaw mag-describe kay Gwen. Malaking bakla, matangkad, na kapag naka-makeup mo, mukha namang hindi nakaligo, yung mga ganon.
Maricel Ibanez. Hi, tanong lang, open na ba dyan? Kikoy. Actually, kung kami lang ayaw namin, ayaw muna. Ayaw din naman talaga muna sana ni Brenda hanggat maaari. Kaya lang, ang problema, kapag may mga pumupunta na po dito, kung may pumupunta na po dito sa farm, without the knowledge na close pala talaga siya, ang ginagawa ni Brenda, pinapa-entrance na. At least makaabala man sila, makaistorbo. Yung nako-collecta for the entrance na ibibigay niya pang dagdag pasahod sa mga tao. Look like Dinky Suleiman. Yeah, Rice. Butanding is watching. Wala siya. Daisy na store from Pangasinan. Daisy na store. Are you from Bagsakan? Dito sa malapit sa sa Rosales. Ano nga yan? Villasis. Are you from Villasis? Kasi may mga kilala kong na store na taga Villasis. Tere Vlog, hello. Sa Alcala, Pangasinan po kami. Ha! Uy! Alcala. Sister Nancy, di ba taga ano ka? Saan ka nga ba, sister? Asinggan ka ba? Ay, hindi. Aguilar? Ay, hindi. Manawag pala siya. Manawag pala. At mababae na din ng tax. Sa permission na ni Madam Pwede na siya. Kasama sa lakan. Yun nga rin eh. Kung may showman siyang tatanggapin, ayaw niya na nung malalayo. Different hour mo to the extra pretty. Ha? San Manuel ako. Okay. Manawag. Sa Manawag si Sister Nancy. Balik ka naman nila. O, tapos balik din ako. Ito na sila. Puntahan natin yung mga nagbubuhat. Yung mga nagkakot. Yun na, ayun o. Nagkakot sila ng mga kahoy. Ay. Ano bisipon din? Umuwi na rin pala ng umaga yung mga bets. Ang galing. Gwapo rin jigjag mo. Hindi halatang bakla. From Tansa, Cavite, Renida Danica Weng. From New York naman si Terry Gomez. Hello. Lola ko po San Carlos, Pangasinan. Kagiwa family. Hi, Julian Kagiwa de Lima. Nakita kita na lasing. Grabe ka pala yung malaki. Hayaan na po natin yan. Mag-uupo na tayo sa pagkalasing ko. Nol Pakal. Opo, by 29 po. Ay, 28 pala. Sorry. Valdehueza Joy. Hello po. Kasi, basta abangan nyo kung bakit. Uy, punta kayo sa YouTube ko. Tapos meron akong bagong upload ngayon. Please do watch it. Yung bagong upload ngayon, ha. Para mas mataas yung engagement. Nagkasabay yung pagla-live ko at saka yung pag-upload ng aming Kuya Robert. Noraline Ibanada, hello. Shower out sa inyong lahat. So, isang araw kami. Isang araw lang ba yun? Hi sa mga taga-Umingan, Pangasinan. Diyos, Salazar Amigable. Kay Juliet Danao. Thank you. You're so beautiful, Juliet. Shout out from Manila, Lenlen Baldedara. Yes, Jorin Magallanes de Senilia Fiel. Why are you waving? Si Gigi yung sobrang simple lang yung form ng fashionista lang. Ganyan talaga siya, tsaka bitikulosa. Di na mo kung sino yung bitikulosa at tapos yung yung sobrang konyo. Sila yung unang tinamaan. Shoutout from City of Naga, Cebu, Jenray Abiso. Hi sa'yo. Lalagyan po ba ng gate sa entrance? Pagkatawin ng tuloy bandang court, just asking lang po. Thank you. Yes, may bakod na nga po siya eh. Nilagyan na siya ng bakod. Ilang days kayo sa late? 5-6 days? Mga ganun din.
Ben Live CDO, hello. Balduesa Joy. Kasi 28 yung uwi ko eh. Ria Del ng Jensen, hello. Joy Sabio. Wala pa namang schedule ng blessing. G. Anoos. Hisi Castillo. Talagang creepy as in. Peter Gimare. Pagkagwapo. Ikaw din. Salamat. Rika Dalisay. Uy, kamusta na si Ricardo? Sana he's doing well na. May halaman po talaga sa dulo ng Ana-Ana House. Good morning. May mga visitors na kaagad. Yes, ng Palumpon, ma'am. Yes. Sa ano po, sa Santiago. Russell Rhea ng Alabang Muntinlupa. Ate Chami, good morning. Shout out the Vera family from Bicol. Love you all. Thank you. I love you to JB Joy. Love you, moms. Thank you, Renido. Dari Kaweng. Hindi ako malambing. Charot. Ano to? May Munoz. AM Zonum. Bala ka dyan. Uy. Palibalik tayo yung pangalan nyo. Jin Sokyu. Nakakang girl. Ha? Parang sira ulo to. Huwag kang ganyan. Abangan natin yan. Yung pag natapos na yung ginagawa nilang ano. Yung ginagawa nilang A-house. Ledor onired na. Onired na. Maaga-agang dumating ng mga turista. Ayan, palitan. Wow, taray, may pabato-bato. Lalagyan daw ng ganyan. Ah, para hindi madulas? Oh, para walang ano. Wala man. Ah, ganun pala siya. Para ka nag-chis dyan. Waiting pa lang. Hindi pa Namumuro, oo. Irene Carmona, okay naman na po. Ate Maribik Christensen, good morning. Rather, good evening. I'm going to Palumpon later. Sa may Leyte po, Ate Maribik. I'm with Gwen. Mga ilang araw yan bago pwede nang maapakan or pwede na maano. Bukas. Hindi mamaya. Wag lang uulanin. Para tuloy-tuloy yung tigas niya, no? Ba! Ano? Sige, sagot. Mga twirang ka. Nasabihan ka eh. Hayaan mo sila.
Huwag kang nakikialam. Hayaan mo nga sila. Trabaho nila yan eh. Trabaho nila. Huwag mag-ano. Mamaya magalit sa'yo yan. Alam nila yung ginagawa nila dyan. Ay, yung pala snack. Saan yung lugar, ma? Saan yung lugar na Cebu nga doon sila Ate Arlene, pumapaning? Pampumanes. Nanonood siya kanina. Saan yun, ma? Saan yung lugar na yun? Kalimutan ko rin. Search mo doon sa ano, sa post. Sa post niya, makikita mo agad yun. Bol-bol? Hindi. Ate Arlene, pumapaning ba? Hi, Bors. Watching from Singapore. Glenda Monde ng Lapu-Lapu City. Berly Palacio, Rosemary Bautista, hello. Manisa Vic, kung ano na, kamusta? Huwag siyang ipantay-pantay, parang ano lang, kalat-kalat. Okay na yan, i-ano mo na ng iba, oh. Tinapay? Marilyn Palacio ng Laro del Sur, hello. So, nagre-ready na po sila ng snacks na mga... Kasi it's already 9:19. Mga moms, may bago akong upload ngayon sa Facebook page. So, after this, sana panoorin nyo. Let's eat more Punta kayo. snack! Len, bumalik ang juice, Len! Eh, bakit dyan? Dapat di rin na lang para hindi sila aakyat na. Nahirapan pa sila umakyat. Ako lang pala talaga mahihirapan umakyat dyan. Ang ikli kasi ng BS ko eh. Wow, sinabiyat namin. Ako, sabi ko ako'y mahihirapan kasi ang iksi ng BS ko. Aurora Calazar, hindi naman po. Josie Barlaw, hello. Andun siya, ano siya kay Foreman, nag-assist. Maria Elena Gonzalez, hello. Ang panasa, andyan na. Up, Nenen. Good morning din. Ulit, magsuran mo si Guata. Kulang man tong baso, te. Hindi naman yung nakakatisod. Maganda itong makagal pag dito mo. Ano. Pag ano na tayo na, para mamassage yung talampakan. Lukis nito. Aray ko. Salamat ate, Vanessa Bicong. May delatory ng Paranaque. Ano yun? Parang ganito rin yung gagawin doon. Pero kawayan yung nasa bubong. Na? Kawayan yung pinakabubong. Ann Yaguno Maranga. Hello. Maranga. Ay, umuwi ka na pala agad kagabi. Lagyan mo sila. Baka na lang. Thank you. Yung cup. Lagyan ng welcome money, yung tig-20. Ba't hindi tig 1,000?
Ay na po. Wala. Maya ka na, Gwen. Ano? Manlampas daw niya. Asan yung comment ni Gwen? Hindi ko na... Nag-comment ba siya? Watching for Yang Yang, Geraldine Sagrado, Rose Silador. Oy, nagduha ra mo sa pan ha. Tig-2 daw ng tinapay. Huwag merienda na rin, kuya. Apilan ka diras gawa? Lahat po nung ano, lahat po nung mga may mga upuan doon, gagawa nila ng bubong. Patay na rin ba? Hi, Geraldine Sagrado, Rene Amparado, from Pagadian, Jose Ricardo, hello. Ann Maranga, sige punta po kayo. Kapaw kayo. 500 yung ano. Masarap yan na lalakaran para sa ano, talampakan. Hindi nakalubog. Hindi ba? Wala na ba si Argel diri? Ito nga, magkakapaw kayo. Baby Goy, dapat daw lubog. Uli ka. Hindi ka milk dye. Kada oras. Ano yung mga bato? Yan yung magbila isla. Ito yung magaan. Start apple. Apple pen. Rose Silador, pwede na po. Siguro by August pwede na. May miski lagwak farm down. Ma'am Alexa, wala akong paki, ma'am. Foot massage. Ann Maranga, pwede naman daw po. Ganyan lang, picture-picture. Claire Solatre, hindi pa yan ngayon babarnisan, pero ano po yan? Naka-schedule for varnish. Bibi Goy Vlog. Pag-hi daw. Apakasuplado naman pala ni Bibi Goy sa personal. Snack. Kasi sa Iha. Sige, Rosilador. PM lang po kayo kung kailan yung schedule nyo. Masagot na daw muna yung Mr. K. Napugad price. Alignment. Sa'yo sa apple ko. Ito may yung ipot. Inuyak sa kadaw ko eh. Asa si Foreman? Iyak, di ka naman. Sadyo tayo. Shout out sa Balbarino family and Kagod family. Hello sa inyo. Good morning. Wala na naman po siya. Nainip na naman po siya. Ayan na siya. Leonard, Inulan kay Mokoy. Sa ka man na akong saka. Ano? Ako sa kairo. Ano man? Ay musik may tawa. wow. Ako naka-third na siya no? Naka-third na siya na. Sa page ko po, Rose Silador. Dito po sa mismo account ko. Maria Elena Gonzalez. Hi, Bebe Goy. Tata from Panglao, Bohol. Ken Zoe Regaño. Ano ba? Nanikil ang itlog. Kala ko pang tibak. Tibak baliktod. Ito. Apilo ka din ba? Hello, Ashindera Brenda. Papalipadan lang natin kami dito kung walang higay. Correct, Boris eh. Ay, hati sa Rodriguez.
Bibi ko yun. Paano? Kitang-kita, oh, bak. Shout out naman ang Tolentino family from Mandaluyong. Hi, mga Tolentino family ng Mandaluyong. Ang Lagundi Morong Rizal, hello. Apple Cateria. Entrance is... Wala! Yan lagi nagbuon. Besakot. Aray, mag-cellphone yan! Cellphone na yan! At si... Alam ko lang. Parang ayaw na nila maniwala. Narinig mo sabi ni Foreman? Ha? Dahil sabi ni Foreman, button man kahit na dahil. Ati NG Planting. Kasi ati NG Planting. Mag-support ka sa Mr. K. Eleanor Colaba. Jason Lanjay, ilang araw ba yan? Kita ko ni strong. Lili Mapel. Kami walang provide sa inyong mga Kaya nga ay nasobra. Mo na mo daw klaro kayo. Like cluster 1 o cluster 2. Hindi po, dito yung receiving area. Okay, dear everyday. Hi, happy sa amin viewer. Yan si Pulo kasi nakapula o shirt daw. Si Kim. Kim, I love Foreman, sabi ni Kimson Ruby. Kamu na makuya. thank you Apple Cateria. Ililipat mo rin ba to? Ililipat mo rin. Hindi nagpantay ha, gagmay kang bato oh. Hala! Bibigoy. Na. Ang gagmay man kayo. Jessica Bowa lalo. Giselle Bombani. Sino kaya ang mga... Sino kaya mag-gawa dito sa mga buhay? Yes, matapos na po, ma'am. Yan, back to hakot ulit sila. Silence na. Thank you, Ann Laguno Maranga. Marian! May magkapulot sa akin. Ano talaga sa akin? Ito punta ko talaga yung daw. Aray ko. Ay, narigalit to. Good morning, Mother! Ngayon na po. Sa ito yung shell mo ng isa, mayroon pa itong red. Oh, nakuha na. Binenta niya nga ng ano, 100. Kala niya rin 100. Oo, kami 100. Kala ko 100. Sa akin, 200. Sabi ko, ba't ka nagtanong? Sino nagbili? Ewan ko sa kanya. Binenta niya ng 200. Sabi ko, wala na, lugi na. Bigyan ko sa'yo itong ano. May pa kung kita na nagpalit ko. Wala naman Gcash. Jane Hayek, di na naman nag-notify. Unfollow mo muna ako, tapos follow mo ulit. Tapos click mo yung favorites. Ganda naman dyan sa province. Oo nga po, eh. Joy Talabok. Ma. 6 to 50. Opo. May utang si Bimbo. Opo. 1.6.
Ganun man yan. Padala ko na sana sa Manila. Dami ko rin binayaran, dami ko rin nagastos, visit. Ma'am, sale ka naman. Ano ka, magbili ka ng mga t-shirt na naman. Yung black na. Civil. Oh, kaya lang kasi iba kasi presyo pag black. Bigyan mo ko Mas ng mahal. 150. Mas mahal kasi pag ano. Black na maganda ang sila. Okay naman, basta Maganda yung tela na ganun ate kasi ano yun, stretchable tsaka malamig sa ano, 'di ba? Hindi. okay na siya ang tila, pero mas maganda yun. Kasi sa mataba, nakakapayat. Hindi pa po. Yung iba kapitbahay ni Brenda, yung iba mga pinsan niya. Saka tito niya. 150. Binayaran ko yung huling ano ha, Ate Nina ha. Ganito ha. Nung kagabi, baka nilista mo. Di ba bumili ako sa'yo? Baka nilista mo ka ako. May entrance. Ilan kayo, sir? Isa na lang ang magbayad. Parang 12. Sa kabila sila dumaan. 11. Ayan, may mga bagong turista. Morning, Day. Out of friends, Morelia. Ay, mga sinayin ako. Umiisda. Upo sayote. Igigisa. Ikaw na Marian mag-ano? Opo, Rose Silador. Jack Soralta, hello. Shoutout po kay Jonel. Helen Pases. Hala pa. Wala si Jonel. Ano yun? Yung sahog? Bakit parang may karni? Mambanal, ayan na. Daming naliligo na, oh. Maraming dumating. Sa bata, ma'am, 10 peso, ma'am. Mirna Santiago. Meron ako mga pambata, Maria Elena Gonzalez, mga terno, ganun. Jack Soralta. Tayo mo ng pan, may sobra. Para makita nyo rin yung ibang ganap dito sa farm. Wala ko ng filter, ma'am. Okay, filter. Wala ko ng filter, ma'am. Nilalagyan nila ng maliliit na batunan. Don't skip the ads mga moms. Huwag niyo alisin yung ads na makikita niyo sa baba. Ma'am, wala ko ng filter, ma'am. Nahamit sa ito, ma'am. Ay, Oliver! Ay, basta naman ka, dong! Ay, Oliver!
yung pakialam ang din. Sobrapan, mag-isip pa dili ka ulo. Nalay siya ng bato oh. Ate Grito, thank you sa 50 stars, Ate Grito. Kumari ko si Oliver. Dahil kani siya, ginaling siya. Ginaling. Sorry, mga papisado. Oh, diba si Amanda? Ay, Madam Brenda! Lord, I'm Brenda. Sudah ka tayo! Manalap pinakuha niya. Binabas! Diba? Na. Manalap pinakuha kanina. Sige, yakap bas, jigjag, yakapin nyo. Bro. Kakatapos lang. May zigzag ang kunan. Oh, yan, jigjag, pasang nyo daw. Diba? Mabis na din mo, bilat. Apas! Ay, kaya magaling yan. Kaligaw lang may. Ay, sabay-bay. Sabay-bay ko sa imo ang kuwan. Ano siya kita? Hindi na yun. Grabe nga sila dito. Ako pong mag-picture. Ako mag-picture sa inyo. Sige na, dahil mo lang kita ka lang. Ate Besto. Sige ka makita, hindi sa akin mag-ibig. Pahay sa mga kamera. Siguro nakaano yung... Ma'am, Miss Lover, ma'am. Salamat po. Alam na. Ano? Hey! Nagwapa kayo sa Ay, pagpili mo, picture sa Dati sa'yo tong red. Bakit pinost mo? Si Gwen po. Ayay! Masarap niya pag ano, oh, ganun-ganun. Sa paa. Masarap kaya yan. Mahalo sa isay. Hindi na nagtubo yung bayabas mo, te. Yung bayabas, wala na. Naubos na siya bigla. Hoy, maabot ang Team Hammer Ray karon 1 PM. Na. Lilipit ka ba doon na? Salamat. Ay, di na diwa.
Ayun, maraming naliligo. Salamat. Elsa Salazar, Whiskey PJ. Yes, Bryce Padilla. Tama yung narinig niyo. Donato sa builder. Christine Padilla, happy birthday! Ang finishing ng hagdanan ng ano, receiving area. See? Nandito na sila, Makanda Vlog! Hi, sir! Yung mga bisita po, stay tuned. Morning from Agusan del Sur. Hello po. Gina Magadan. Hello. Yes, mamayang 1 p.m. daw po. Yan ang mga team online! Mamaya Bryce Padilla abangan. So ayun po, ayan, kasama niya yung boyfriend niya. Kararating lang. You're welcome, Gina Magadan. Sa lahat ng mga nag-entrance. Agad-agad? Ay, oo nga pala, buti na paalala. Michelle Tan. Watching from L.U. Rosel. Janice Ogrenap. Sila Mamasita po, sila Nina, nandun sa gate. Sa main entrance. Nagpipicture-picture sila sa lugar. Mga taga-asigusan. Sa ano po, Palumpon, Barangay Santiago. Michelle Tan ng Canada. Good morning. Ligaya Ihalas. Yes, sir. Abot lagi video di inyong lugar. Naunsa na lang kung wala yung bugas-bugas. Lagi. Mabayaan ko na ngayon sarili ko. Hindi man kami atong si Gio. Si Gio ba dire? Hanap ko nga. Sayang. Wala lagi. Wala lagi. Ato lagi.
So yun, namo pare. Nakaw na kanina mo sa Galiabo. Pa-open nga aga. Shout out sa mga taga San Isidro, Santa Fe, Leyte. Nandiyan kami sa Santiago. Sinta Hinge. Mamaya po, Margie Cardillo. Babiyahin na kami. Yan. Good day ulit mga moms. So, i-double check ko lang kung yung baka may nakalimutan ako na bitbitin or ilagay sa maleta. So, yun nga, yung swimsuit. Kasi magpapalanggaman daw kami doon. Tapos, okay mga moms, so magkita-kita tayo dyan sa Santiago, Palumpon, Leyte. And I'm asking you right after this live, puntahan nyo po yung aking page kasi meron ako doon isi-share na bagong upload videos ko. And mula sa aking YouTube channel with Rhea Filingera, sana panoorin nyo po yan. And again, please don't ever skip the ads. Maraming salamat. God bless you all. Bye!